Ang init naman sinong lalabas ng bahay sa ganitong panahon. Sa isip-isip ni Nardo nakita niya ang mag-asawang sina Mang Cardo at Aling Pasang na nagtutulak ang kanilang 5 kariton. Dali-dali siyang pimasok sa bahay at kinuha ang plastik na bag na pinuang makabutelayan tibag at agad silang hinabo. Mang Cardo. Aling Pasang. Mayroon po akong kabutelaya rito para sa inyo, sigaw ni Nardo. Ang mag-asawang sina Mang Cardo at Aling Pasang ay nanganghalakal sa isang liblib na kalsada. Ang tinding sikat ng araw ay nakpapahirap sa sinimang lumabas ng bahay. Ngunit ang mag-asawa na lampas na sa edad ng pagtatrabaho ay nagtitiyakang magtulungan sa pagtilak ng kariton para makapanghalakal at may mailam sa araw-araw. Narinig ni Mang Cardo ang tawag mula sa likiran at himinto. Nang makita niya si Nardo na madalas magbigay sa kanilang makakamit, ngumiti siya at sinabi, "Maraming salamat, iyo." Araw-araw ang mag-asawa ay tahimik na naklalakad sa kalsada para manghalakal. Nakikita ng mga bata na nag-aral na kailangan pa ring magbanat ng bito ang matatanda, kaya naman madalas nilang itinatabi ang kanilang kabutelayang tibag para ibigay sa kanila. Si Mang Cardo ay mahigit 60 taong gelang na at si Aling Pasang naman ay mas bata lamang sa kaniyang ilang taon. Marahil dahil sa kakilangan sa pagkain, ang katawan ni Mang Cardo ay tinatayang 40 kilo lamang, maitim ang balat at ang kaniyang kamay ay mahaspang at pinung-pino ang maikat. Ang kaniyang damit ay mahigit 3 taon na rin, kipas na ang tela at maraming tahi. Hindi rin naman mas maayos ang kalagayan ni Aling Pasang. Suot niya ang isang sirang sombrero na nakpapaintulot sa sikat ng araw na timama sa kanayang mukha, kung kaya't kitang-kita ang makakilibot sa kanayang mata. Ang kanayang bestida ay may ilang tahi at ang laylayan kanayang pantalon ay nakataas na sa kanayang bekong-bekong. Siya ay mas maliit kay Mang Cardo, kaya naman halos lumibok siya sa kariton na pinuang makakalakal. Araw-araw ang mag-asawa ay imihong sa kariton ipang makanapihay. Ang kanilang mata ay lahing nakatingin sa malayo na parang maraming gustong sabihin, ngunit dahil sa kahirapan, hindi na nila ito ibinabahagi sa iba. Wala silang sariling bahay at nakikitira lamang sa isang barong-barong isang kakilala. Ito ay maliit at siksikan kasi lamang ang isang double bed para matulog at may sapat na espasyo para makupo at kimain sa sahig. Ang kanilang pagkain ay karaniwang kanin at safsawan. Paminsan-minsan ay nakakakain din silang itlog na malat. Ang kanilang kapitbahay ay madalas magbigay sa kanilang bigas at pampalasa at kung minsan ay nakakakya rin silang konting karne o isda. Ang barong-barong ay hindi matibay at sarado kaya't maayos pa ito kapag maraw, ngunit kapag tag-ilan parang nasa labas na rin sila dahil tumitilo ang bibong. Kung kaya't maraming gabi silang hindi nakakatulog at nakpipiyat sa gitnang malakas na ilan. Marahil dahil sa kahirapan, hindi sila bimibiling makakalakal tulad ng ibang nanganghalakal. Sila ay may pera para bimili kaya naman pino ang kanilang kariton makabasira. Sila ay nanganghalakal lamang sa makabasirahan kaya naman ang laman kanilang kariton ay karaniwang ilang latang serbesa at ilang butelayang tibag na sapat lamang para makabiling 1 kilong bigas para sa araw-araw. Nakikita ni Nardo at mga tao sa kanilang lugar ang kalagayan mag-asawa, kaya naman madalas nilang itinatabi ang kanilang makabasira para kay Mang Cardo at tinitulungan nila ito hanggat kaya nila. Isang araw pagkawi ni Nardo mula sa paralan, agad siyang tumakbo papunta sa bahay ni Mang Cardo. Ang batang lalaki ay mataba at malikot, ngunit sinibikan niyang tumakbo ng mabilis hanggat kaya niya ipang-ipalam kay Mang Cardo ang magandang balita. Mang Cardo. Mang Cardo. Nandiyan po ba kayo, sigaw ni Nardo? Nandito ako, hiyo. Bakit? Opo, pinapasabi po ang nanay ko na bigas ay ayusin niya ang aming budeha, kaya pwede raw po kayong kimihan makalimang euro sa amin. Tiwang-tiwa sa Mang Cardo at sumagot, sabihin mo sa nanay mo, maraming salamat. Pipenta kami bigas ng imaha. Maraming salamat din sa iyo, Nardo. Sige po, alis na po ako.
Kinabikasan, magang nagising sa mangkardo at masayang genising si alingpasing ipang machtingo sa bahay ni Nardo at tumulong sa paggawa. Sila ay matanda na kaya pinayagan lamang silang makataw na humawang makan na gawain para masaya. Tumulong sa mangkardo sa pag-ayos ng mga ayro at si alingpasing naman ay tumulong sa nanay ni Nardo sa paglilitong panangalian. Nang araw na iyon, sila ay nakisalo sa panangalian kasama ang lahat at nakita silang masayang kimakain. Matagal na rin silang hindi nakakakan kasama ang iba. Matagal na rin hindi nakikita ang ngiti sa labi ni Mang Cardo. Ang kaniyang ngiti ay mahilaw at nakakakan luwap. Pagkatapos kimain, tumulong sila sa paglilinis. Pagkatapos, ikinarhan nila ang halimang ayro sa kariton. Ang 5 kariton ay matagal na ring hindi nakakagawang mabigat na gawain. Tinapit ni Mang Cardo ang ipon kariton at sinabi, kaya mo an kabayong bakal. Sabi niya habang tumatawa at pagkatapos ay ikinarha ang ayro sa kariton. Sa likiran ay si alingpasing na sinisibikang panatiling matatak ang kariton. Malaki ang budehang nanay ni Nardo at ang 5 ayro na ikinarha sa kariton ay mas mataas pa sa ilo ni Mang Cardo kaya kinailangan niya itong talian para makasaya sa kariton. Pagkatapos maktali nakalayo na sila nang biglang bumiwas ang ilan. Ito ang inang ilan ilan, malakas at matindi at ang hangin ay himahampas sa kanilang mukha. Parang ibinibius ang tibak mila sa langit at paminsan-minsan ay kimikilok kaya't nakakatakot lumabas ng bahay. Sinibikan ni alingpasing na itilak ang kariton mila sa likiran at sinibikan naman ni Mang Cardo na hatakin ito, ngunit hindi nila may halaw ang kariton. Paminsan-minsan ay tila tinatanghayang hangin ang mag-asawa at ang kariton sa ira. Basang-basa ang mag-asawa at si alingpasing ay namimitla at nanghinhinag sa hinaw. Nakita ni Mang Cardo ang kaniyang asawa at sinabi, Pasing, ukay ka lang ba? Magpasilong kami na, ako na lang ang magtitilak. Iniling si alingpasing na nanghinhinag ang buses, ukay lang ako, Cardo. Kaya ko pa. Hindi mo kaya tumakisa, tutilinghan kita. Magtitilinghan tayo. Habang nakpipimilit silang itilak ang kariton, sina Nardo at ang kanayang nanay ay limabas na nakasutang kapuete at tumulong sa kanila. Itinilak makina ang kariton hanggang sa bahay ni Mang Cardo at saka bumalik sa kanilang bahay. Nakpasalamat ng paulit-ulit sina Mang Cardo at alingpasing sa makina, maraming salamat sa inyong makina. Kung wala kayo, hindi namin alam kung kailan kami makakiwi. Ngumiti ang nanay ni Nardo at kimaway, wala ayan Mang Cardo. Kung may tutulong kami, tutulong kami. Magkapitbahay tayo kapag may problema, nandiyan tayo para sa isa't isa. Sige po, alis na kami, magpalit na kayong damit para hindi kayo magkasakit. Pagkatapos tumingin sa makina na papalayo, pimasok si Mang Cardo sa bahay. Nakita niya ang tumutulong bahay at sinabi kay alingpasing, Bikas, titingnan ko ang mga ayro, kung may moyos pa, ilalakay ko sa bibong para hindi na tumilo kapag imilan, matagal na tayong hindi nakakatulog ng mahimbing. Hindi na naksalita si alingpasing, ngumiti na lamang siya at tumango. Nang habang yun, mataas ang laknat ni alingpasing. Habang nakaiha sa tabi ni Mang Cardo, nagsimula siyang magsalita ng wala sa sarili. Habang natutulog, narinig ni Mang Cardo na nagsasalita siya kaya imipo siya at kinapa ang noo nito at naramdamang napakainit nito. Agad siyang nakpakilo ang tibak at pininasan ang katawan nito. Pininasan niya si alingpasing hanggang sa kimilibot na ang kanayang kamay ngunit hindi pa rin bumaba ang laknat nito. Hinanap niya sa buong bahay at nakita lamang ang 29. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa kanting pera na yaon at nakatayo lamang siyang nakatingin sa kanayang asawa. Napakta sa sana niyang dalhin si alingpasing sa ospital gamit ang 29 na yaon. Timawag siyang triticle at dinala si alingpasing sa ospital na nakakalagang 35. Tiningnan siya ang driver at hindi na niya ito sinisingil at ngumiti lamang siya rito at sinabi, Mang, hindi man ako mayaman pero ang 35 na yan ay may tutulong ko na sa inyo. Itaho niyo na lang ang pera na yan.
Itu po ang 50 na kinita ko sa pagmamaniw gamitin niyo po para sa asawa niyo kina niyo na lang po para mahang masaya ako malit na bahay lang po ito. Narinig ni Mang Cardo ang sinabing driver at siya ay 90 at nasasaktan at ang kanang mata ay lumilyo habang nakatingin sa driver at sinasabi, maraming salamat, iyo, babalikan ko ang kabitihan. Akat na dinalan na si aling pasang sa emergency room. Inilang nila kay Mang Cardo na magbayad ng deposito na nakakalaga ang 2,000. Narinig ni Mang Cardo ang sinabi nila at parang tinamon siya ang kitlat, hindi niya alam kung saan siya kikiyang ganitong kalaking halaga. Habang nakikita si aling pasang na papasok sa loob, bimagat ang kanang peso. Biglang nakliwanag ang kanang mata, nalala niya sa Mang Temeng ang kanang matalik na kaibigan. Sila ay magkasama noon sa hagbo. Minsan ay nailigtas ni Mang Cardo sa Mang Temeng sa labanan kaya nangako sila na magsasama sila sa hirap at ginawa. Pagkatapos nilang magretiro bumalik sa Mang Temeng sa kanilang bahay sa lungsod at madalas pa rin silang nag-isip. Madalas na tinitulungan ni Mang Temeng sa Mang Cardo na hinatsimila ng pumanaw ang ama ni Mang Temeng na kailangan ding hospital ni Mang Cardo, hindi na siya nakadalaw kaya simila noon. Nakonsensaya na sa Mang Cardo at hindi na siya nakipag-ugnayan kay Mang Temeng. Habang hawak ang kanang 5 cellphone, nanghanhanach na tinawagan niya sa Mang Temeng, Halo Temeng, ako ito si Cardo. Alam kong hindi magandang tumawag sa iyo sa ganitong oras pero wala na akong ibang makawa. May sakit ang asawa. Kuat na sa emergency room, hinihanging ospital ang 2,000, mayroon ka ba na pwedeng pahiraman sa akin? Babayaran kita kapag nagkaroon ako. Sa Mang Temeng ay natutulog ng biglang gemising dahil sa tinog ng kanayang cellphone. Mahirap nang matulog ang matatanda at lalo pang mahirap kapag nagising, nahinit nang makita niya na sa Mang Cardo ang tumatawag, napawi ang kanayang inis. Nang marinig niya ang sinabi ni Mang Cardo, nag-alala siya para sa kanayang kaibigan. Akat na sumagot sa Mang Temeng, nasan ka para pintahan kita at bahan kitang pera, hiwag kang maya, wala yaon sa atin. Milang naantak sa Mang Cardo sa kabaitan at tinay na pagkakaibigan na ipinakita ni Mang Temeng, maraming salamat, nasa ospital akong nufalikis, pintahan mo ako akat. Sa Mang Temeng ay nakmamadaling nakbihis at kinapit ang kanayang cellphone sa kanayang balikat at sumagot, hintayin mo ako, pipinta ako akat. Pinatay ni Mang Cardo ang cellphone at imipo para himinga at milang naklakat papinta sa emergency room. Sa bahay ni Mang Temeng, akat silang nakpinta sa ospital para ibigay ang pera kay Mang Cardo. Nang makita niya ang kanayang kaibigan na matagal na niyang hindi nakita, siya ay nawa. Hawak ni Mang Cardo ang pera at akat na nakbayad sa ospital. Pagkatapos magbayad, nakita niya na hindi pa imalis sina Mang Temeng at ang kanayang asawa at nagtanong, bakit hindi pa kayo imiwi? Gusto naming manatili rito at tumulong sa inyo. Hindi na kailangan imiwi na kayo, okay na ang lahat. Dito lang kami at tutulong. Hanan ba? Maraming salamat. Kinabukasan, habang nakabantay sa Mang Cardo sa kanayang asawa, nagdala sa Mang Temeng gatas at pritas. Nang makita niya ang kanayang kaibigan, hindi niya mapigilan ang kanayang haliha. Ito ang inang pagkakataon na imiyak sa Mang Cardo sa harap ng ibang tao. Marahil ang lahat ng pasakit at pahirap na dinanas niya ay nailabas sa isang pagkakataon. Tahimik na niyakap ni Mang Temeng ang kanayang kaibigan. Hindi niya alam kung kailan nagsimilang imiyak ang isang matandang lalaki na mahigit 60 taong lang. Nakakapan silang matagal, nahinit na takot silang makabala kay aling pasang na nakpapahinga sa kanayang koma kaya himikpi na lamang sila. Pagkatapos niyang mailabas ang kanayang nararamdaman, ibinahi ni Mang Cardo ang kanayang bihay kay Mang Temeng. Sinabi ni Mang Cardo kay Mang Temeng kung paano sila nahirap ang kanayang asawa para mahanap bihay at kung saan sila nakikitira. Sa kabilang lahat ng nangyari, masaya sa Mang Cardo dahil sa lipinang ito ay mayroon pa ring pagmamalasakit at nakatutulungan ang mga tao nang walang hinihintay na kapalit. Biglang tuminog ang isang nurse at tinawag ang pamilya ni aling pasang para pumunta sa opisina ng doktor.
Sinabi ni Mang Temeng kay Mang Cardo, pintaan mo na bantayan ko si Aling Pasing. Agat na paminta sa Mang Cardo sa opisina ng doktor. Sa pagdating niya doon, pinaupo siya ang doktor at nagsimilang magsalita, ano po kayo ni Aling Pasing? Agat na sumagot sa Mang Cardo, asawa niya po ako. Mayroon pa po ba kayong ibang kamag-anak? Mayroon po bang anak na si mama sa inyo? Wala po kaming dalawa lang po ang asawa ko ang magkasama. May problema po ba? Gusto ko pong ipaalam sa inyo ang kalagayan ni Aling Pasing. Mahina po siya, nagkaroon siya ng malabang sakit, nahinadal matagal na siya ang hindi nakakakain, nagkaroon siya ng malnutrition, kaya hindi na kumakain ang kanyang katawan. Para kumaling siya, kailangan po ang kanyang pamilya na magbigay sa kanyang sapat na nutrisyon at pimiling makakamot. Kung hindi siya kakain at hindi kayang magbigay ng ilang kamot sa kasalukuyan niyang kalagayan, hindi siya maaaring mabuhay. Ipinapalam ko po ito sa inyo. Narinig ni Mang Cardo ang sinabing doktor. Sa isip niya, kailangan pa niyang mangiram pera para ipakamot si Aling Pasing, son siya kakiyang ganitong kalaking pera para magpakamot at magpakain sa kanaya. Natakot siya na baka daw wala siyang pera ay iwan siyang asawa. Natakot siyang hindi niya kayang makisa at baka sumunod siya rito sa kabilang bihay. Pagkatapos niyang marinig ang sinabing doktor, bumalik sa Mang Cardo sa silid ng kanayang asawa. Nakita niya na gising na si Aling Pasing at nakikipag-isap kay Mang Temeng. Hindi niya sinabi kay Aling Pasing ang tungkol sa pera, sinabi lamang niya, sinabing doktor na nagkaroon ka lang ng sakit, magpahinga ka na lang at humaling ka. Tumango si Aling Pasing at pumikit para matulog. Nakita ni Mang Temeng na nakatulog na ang asawa nito, nagpaalam na rin siya sa mga ito at sumakay pauwi sa kanila. Initusan siyang milang magbayad para malaman kung may makakawa pa. Sinabi ni Mang Temeng na kakusapin niya ang kanayang asawa tungkol sa pera. Nangaku siya sa kanayang kaibigan. Sina Mang Cardo at Aling Pasing ay humihong pera. Sumang-ayon siya na ibabalik din ito sa kanila. Nang makawina sila sa bahay nila, tinawag na ang misis niya. Para sabihin rin kung ano ang lahaing kanilang kaibigan. At kung ano rin na. Makagusto niya. Natilanghan. May piso sina Mang Cardo at misis niya. Handa tumulong. Para kay Cardo. Tinawagan rin nila kung sino pa ang pwedeng tumulong para rin mabot ang pera. Pagkatapos ng mga oras, nakabot na rin silang 10,000. Agat na rin paminta si Temeng at misis niya para ibigay ang pera. Nang makya na ang pera, parang batang naghintay siya sa mga mahalang niya. Para magpasalamat sa lahat na tumulong. Hindi niya alam kung paano sisiklian. Napaliot na lang siya at sinabi. Alam ni Temeng na walang kailangan pasalamatan pa. Sinabi rin na walang halaga ang pera. Sinabi niya rin na sana ay humaling na siya para maglaro silang mili. Pinilit ni Temeng na timayo mili siya at pinait rin ang mahalihan niya. Pagkatapos, sinimilan na ang treatment niya at ibinius na lahat ni Cardo. Binigyan na siya ang pagkain at lahat para making yaltay. Pagkatapos ng mga araw, nakikita na iminlat na ilit siya. Araw-araw siyang pinipintahan para kimustan at alakan. Konti na lang at pwede na ilit siyang imiwi sa bahay. Nakaalala si Cardo sa bahay nila dahil baka hindi ito makatilong para pahalangan sa Pasing. Habang nakisip si Cardo, tuminok ang kanayang telepono. Tumatawag pala si Temeng. Agat niya itong sinahot. Magandang balita ilit pala. Sinabi ni Temeng na pinintahan siya ang mga anak niya at napagdesisyonan nila na wala naman silang kakawin sa bahay nila. Wala na nga namang nakatira. Tinanong ni Temeng kung pwede sila ni Pasing doon. Baka sakaling malakan nila ang bahay. Agat na pimayak si Cardo. Sinabi ni Temeng na wag mag-alala dahil hindi naman malaki ang bahay. Simple lang daw. Sinabi rin ni Cardo na itang na loob niya hen. Sinabi ni Temeng na wala hen dahil magkaibigan sila.
Pagkatapos niyang ibaba, akat na tumakbo si Cardo kay Mrs. Nia para sabihin ang magandang balita. Para makapagpahinga na at hindi na makalala dahil mayroon na silang bahay. Nang malipat na sila, nakpaho na ilit ang kanang pakisip at limakas ang loob niya. Sinisigurado rin ni Cardo na araw-araw na sa sikat ng araw sa pasang. Para mas humaling siya. Habang nakupo sila sa labas, may sinabi sa pasang. Nahihirapan pa siya at natatakot si Cardo na baka hindi niya kayanin. Sinabi ni pasang na. Sinabi akat ni Cardo na wag na itong itiloy. Sinabi na rin na kaya niyang alahan. Sinabi rin na hindi niya sila makakalimitan. Sinabi rin ni pasang na baka sakaling makita pa sila. Sinabi rin na matagal na rin silang di nakakasama. Gusto na raw niya sila makita ilit bago siya imalis. Sa minut na ang sinabi ni Cardo na kakusapin niya na sila. Habang nakisap sila, naalala ni Cardo ang nakaraan. Naalala niya ang oras ng kanya sa kanila. Naalala rin na wala na silang makakawa para kinin sila. Nang araw na ayan, napagtasasayo na ni Cardo na ayaw niya ilit makita. Na hindi niya rin sila pwedeng talanghan. Na hindi niya na rin sila kailangan. Nang dumating ang araw na ayan, kinausap ni Cardo ang lahat ng anak niya. Ipinatawag niya para makisap silang lahat at mapagtasasayo na nila. Sinabi ni Cardo na nandito na kayong lahat dahil makisap tayo. Para malaman na natin kung ano ang kakawan sa lahat. Sabi ko bakit yan na natin ang lahat ng lipa. Kung sino man ang hindi sumanghayon makakalis na. Sumagot siya dat kahit ano naman ay makakapadet tayo. Hindi importante ang pera. Sumagot si T.U.N.H. dat. Hiwag kang mahalala. Kung sino man ang tama sa'yo susuportahan ka namin. Sumagot si Dong, kailangan pa ba ito? Nakakayanan ha kayo dat. Sana tumulong na lang kayo sa Mrs. niyo. Sumagot si Nahok, tama na an. Dat, diba ako ang pinakabata dito? Ako ang pinakakailangan pera. Bakit hindi mo na lang sa akin ibigay ang lahat? Para ako na ang makalaga sa inayo. Hiwag kayong magsalita ng hanan. Para tayong anak ng makilang natin kung hatin dapat pantay-pantay. Ang parteng makilang natin dapat hatin ng pantay sa apat na tao. Ako ay nagrerenta po rin sa bahay at naktatrabaho bilang isang manghakawa, hindi po ako katilat ni Kia. Timahimik kayong lahat. Habang sinasabi yawn, hinampas namang ambo ang mesa, ang kanang paninghan ay dumaloy sa lahat ng kanang mga anak at naktaktak, kayong walang itang na luwab, imivino kayo, limayas kayo sa bahay ko, limayas. Si Aling Piring ay natatakot na sa mga ambo ay hindi makayanan ang kahilihan at makaroon ng atake sa peso, kaya't mabilis niyang pinalayas ang kanang mga anak. Pagkatapos ng araw na iyon, araw-araw na timatawag siya sa kanang ama at nagsasabing matatamis na salita ipanghatin kanang ama ang mas maraming bahagi dahil kung mayroon siyang pera na iyon, ang kanang posisyon sa bahay ay tatas. Hindi na kailangang tingnan ang makamukang ibang tao ipang mabihay. Siya ay ang panghanay na anak na lalaki at may mataas na pinag-aralan para kay Mang Ambo, so ang pagmamalaki niya, kaya sa pakikinakayo na imiyak, siya ay nakaramdam ng konting habak. Habang nakalanghan po rin, nakita niya si Nahok at si Aling Piring na papalapit. Ambo, si Nahok ay ang pinakabata, kaya't siya ay makakasama natin sa paktanda, siya ang makalaga sa atin pagkatapos ng dangtan natin, kaya't ang bahagi natin makasawa ay iwanan natin sa kanaya. Sa Mang Ambo ay nanahimik ng ilang sandali hanggang sa mawalan ng pasensya si Aling Piring sa paghintay, at saka naksalita si Mang Ambo ng mabahal, sigurado ka na ba sa desisyon mo? Sigurado na ako. Pakisipan ko po pagkatapos ng 3 araw makakaroon ang desisyon. Alam ni Nahok na mahal siyang kanang inahigit sa lahat, kaya't araw-araw siyang imiwi at nagsasabing matatamis na salita kay Aling Piring, namhan ako sa kanaya na isasama niya ang kanang asawa at mga anak ipang maniran kasama niya, na bibigyan siyang kaligayahan.
Kasabay nito, nang sinahok na Milan ngayon ay maktatrabaho siya ng maayos, hindi na magsasakal manok o magtaya sa basketball talagang dati. Sa pachtinach kay nahok naniwala kahat siya at mabilis na paminta ipang sabihin kay Mang Ambu ang kanayang desisyon. Sa panach ni Mang Ambu nakakaramdam siyang labis na pagkakasala kay Te, dahil sa pamilayang ito, napabayaan iti ang kanayang pag-aral, pati na rin ang kanayang lufe-life na nakatun lamang sa pagtilong sa kanayang hamahalang. Pagkatapos na makasawa ang kanayang hakapatid, nakalala siya sa kanayang sarili, kaya siti ang pinakamatahal na nakasawa. Ang pamilayang asawa niti ay hindi rin naman mayaman, kaya pagkatapos makasawa, siti ay nakpapatiloy sa kanayang pagsisikap. Sa dong naman ay hindi rin naman mas maayos, ang kanayang asawa ay malapit ng manghanak, naninirahan pa rin sa isang bahay na inipahan at naktatrabaho araw-araw, higit sa lahat. Kailangan niyang pero ipang alakan ang kanayang dalawang anak sa hinarap. Nahinat para kay Ti at Dong, hindi nila inasahan na paboran sila ang kanilang ama ng higit pa, gusto lamang nilang hatiin kanilang ama ang kanilang hakapatid sa pantay na paraan. Napakahirap makisip para kay Mang Ambu, lahat sila ay kanayang mga anak. Kung sasandan niya ang isa, hindi sasinot ang isa, kung hindi, ang pamilayang ito ay mawawala. Kaya nakpasaya siyang hatin ang lahat sa kanayang mga anak, nahinadol mahal ni alang pirang ang kanayang bensong anak, pinipilit rin niya sa Mang Ambu. Nais lamang niya na sa kanayang paktanda ay makasama niya ang kanayang mga apo, kaya't araw-araw niyang pinipilit sa Mang Ambu na dapat niyang hatin ang mas maraming lipa para sa kanayang bensong anak. Kung hindi makapapakamatay siya, minsan ay nakpabantang maninirahan sa isang makisa, minsan ay nakpabantang manirahan sa isang templo. Sa pagkakita kay alang piring na kanito, sa minut na rin siya sa kanaya, nakpasaya siyang ibenta ang lahat ng 5 ektaryang lipa, hatin sa 4 na anak, isang bahagi kayo, isang bahagi kay Te, isang bahagi kay Dong. Habang kay Nahok ay 2 bahagi at ilipat ang titiluang bahay kay Nahok. Maniniraan silang mag-asawa kasama ang mag-asawang Nahok. Tinawag niya ang kanayang mga anak ipang hatin ang pera, nakita niya ang kanayang mga anak na naghihintayang desisyon mila sa kanaya at ang kanayang peso ay malangkot. Alam niya na sa paglipasang araw na ito, ang pamilayang ito, ang laing mga apo na ito ay mawawala. Naisip niya, kung wala siyang ama na ito, maaaring mas masaya pa sila. Ang animang mangyayari ay kailangang mangyari lamang, seryoso niyang ipinahayag, pinag-isipan ko itong maayos at gumawa akong desisyon tulad ng sumusinot, ibinenta ko ang 5 ektaryang lipa, nakakiha akong iyan balayon. Ibibigay ko kay Te at Dong ang 200 milyon, habang kay Nahok ay bibigyan ko ang 400 milyon at ang bahay na ito. Pagkarinig kayo, tumayo siya mila sa kaniyang ipuan at nagsabi, Ambu, hindi ito makataranghan sa amin. Sinabi rin iti na nakilat at nasaktan, tama, Ambu, masyado kang pabor kay itok. Wala siyang naitilong sa bahay na ito pero lang halo. Hindi rin kontento si Dong at nagsalita ng malakas, hindi ko inasahan na makikang pabor ka, Ambu. Kung pabor ka, Milan ngayon, hiwag niyo na kaming asahan, hindi na namin kayo papakialaman. Nakpasaya na ako gawin niyo na lang kinan niyo ang pera niyo at imalis na kayo. Kini ang 3 anak ni Ambu ang pera at imalis sa halit at panginayang, si Nahok at si Alang Pirang lamang ang nakankiti. Para kay Mang Ambu tumingin siya sa altar ng kanayang haninino at pininasan ang kanayang haliha. Pagkatapos ng araw na iyon, sinahok kasama ang kanayang asawa at mga anak ay lumipat ipang manirahan kasama sa Mang Ambu at Alang Pirang tulad ng ipinanghako niya. Nahinat hindi niya maitagal ang kanayang hilig sa pagsisakal at katamaran, araw-araw na sumasama sinahok sa kanayang mga kaibigan sa pagtitipon ipang magsakal manok. Hindi pa sapat ang mga kanitong laro nakpista rin sinahok sa basketball. Sa simila napakalaking panalo ni Nahok, ang pera na kanayang napanalinan ay imabot sa 200 milyon. Malaki at madaling makiya ang pera kaya't hindi pinaalahan ni Nahok sa pagkakaroon maraming pera, malayang niyang inanayaan ang kanayang kakaibahan na kimain at iminom lahat ng masasarap na pagkain, hindi pinansin ang payong kanayang hamahalang.
Nakisama rin ang asawa at mga anak ni Nahok sa pahastos ng walang taros, hindi nila pinapayahan si Nahok na magtrabaho ng maayos. Kung naklalaro ka, magiging mayaman ka ba, panalo ka, matatalo ka. Nawala ni Nahok ang lahat ng perang kanayang napanalinan dati at lalong lumibok dito. Sa pagkawalang pera, nagsimilang himiram si Nahok ng pera nang may mataas na interes ipang makabawi. Isang araw, dumating ang mga gangster sa bahay ipang mangkolektang itang. Sa pagpasok sa bahay, sinimilan ng pinino ang gangster na si Haibatu na sirain ang mga gamit ng kanayang katawan. Nasaan si Nahok? Nasaan ka naktataho? Kung hindi mo babayaran ang itang ko, hiwag mo akong sisihin sa pagiging malipit sa mga magelang at asawa at anak mo. Anong nangyayari? Hay, dahan-dahan, babayaran kita, hiwag kang kakawang kalukuhan. Si Nahok ay nanghanginig na limabas, ay miku at himinging tawad kay Haibatu. Akat na sinanghaban, nakita ng katawan si Nahok na bimabalik para bigbigin. Si Nahok ay binigbuhanghang sa hindi siya makatayo sa lipa, alam lamang ang asawa at mga anak ni Nahok na limiut at imiyak na nakmamakawa kay Haibatu na patawaran ang kanayang asawa. Sa parehong sandali, imiwi ang mag-asawang ambu mila sa isang pagdiriwang. Nakita nilang binibigbog ang kanayang anak, sinisira ang bahay, nakmamadaling siminayas ang hakbang na magtanong, anong nangyayari? Bakit sinisira mo ang bahay ko at binibigbog pa si Nahok? Hay, anong nangyayari sa iyo Nahok? Sa hindi pagpapaintulot kay Nahok na sumagot, patuloy na sinabi ni Haibatu, nakbasta siya sa basketball at walang pera, kaya himiram siya sa akin iyan belayon, ngayon ay pipinta ako para bawian ito. Sinasamahan ang pasakit na akap sa tiyan, nginit pagkarinig sa sinabi ni Haibatu, hindi na nakaramdam ng sakit si Nahok, alam lamang na nakpanik na limabas, masyadong malaki ang problema ay, himiram ako sa ayong 400 milyon. Sa nakmila ang inbalayon. Mahina ang sagot ni Haibatu, akala mo ba ako ay isang kawanghawa? Himiram ako sa ayon ng walang interes, ano ang ibabayad ko sa aking katawan, alahan ang aking pamilya. Normal lamang na himiram ka ng hindi nakbabayad ng interes, pagkatapos ay makakaroon ng interes ang nanay, makapapakita ng interes ang anak. Kung wala kang pambayad, papatrabahin ko ang iyong asawa at anak para makbayad, hanggang sa mabayaran mo ang itang. Sa pagkarinig niyon, lemihan na lamang ang asawa ni Nahok kasama ang kanayang anak. Sa sandaling ito ay natakot si Nahok, limangon si Nahok para himinging tulong sa kanayang ama. Sa pagkakita sa kanayang amang nakatayo, sinayasan ni Nahok ang kanayang asawa na limiut kasama ang kanayang ama at himinging tawad. Ambu, iligtas mo kami, nananalanghan akong libu-libong, tandang beses na sana ay iligtas mo kami. Ambu, kung hindi mo kami ililigtas, mamamatay kaming lahat. Sa pagkakita kay ambong nakatayo, initisan ni Haibatu ang kanayang katawan na dakpan ang anak ni Nahok para imalis. Sa pagkakita sa takot ng kanayang apo, hindi na kayanan ni ambu na magsalita, sige na, hiwag mo nang takitin ang mga bata. Mayroon pa akong bahay na ito, bigyan mo akong isang linggo, ibebenta ko ito para bayaran ang itang mo. Ngayon ay nagsisisi na si Aling Piringdal sa kanayang labis na pagmamahal sa kanayang bensong anak, imiyak siya habang sinasabi, saan tayo titira pagkatapos nating ibenta ang bahay? Maniniran sa ilalim ng tulay. Para makita mo. Halit na sagot ni Mang Ambu kay Aling Piring. Pagkatapos ibenta ang bahay para bayaran ang itang, hindi na kayang harapin ni Nahok ang mga tao sa kanilang bayan, nakempaka ang dalawang mag-asawa at imalis para magtrabaho sa malayo. Iniwan ang mag-asawa na makisa na nagsisikap mahanap ng makakan araw-araw. Hindi na natili sa Mang Ambu sa kanayang bayan, pumunta ang mag-asawa sa lungsod para manirahan sa bahay makakakilala, kimikiang kalakaw ipang mabihay araw-araw. Sa araw ng pag-alis, pinanatili ni Mang Ambu ang kanayang pananaw sa kanayang bayan. Hindi niya inaasahan na isang araw ay kailangan niyang iwan ang bahay kanayang kamahalang ipang mahanabihay sa malayo. Sa pagpabalik sa katotohanan, nakita ni Mang Ambu ang kanayang asawang payat at walang imik, hindi niya kayang bighayin ito, sa isang bahagi ay namimiss niya rin ang kanayang mga anak. Baka man nakakalit siya, sila pa rin ang kanayang mga anak, paano makakayang isang ama at ina na iwanan sila.
Nachpasa siang ipolam sa kanila ang tiran kanayang mag-asawa ipang makadolaf sila, nginit hindi niya sasabihin sa kanila ang sakit ni aling pirang. Ang inang tong kanayang tinawahan ay si Ho, "Halo Ho, ako ito si Ambu, kamusta ka?" "Hi. Kailangan mo bang pera, bakit ang tahaw mo nang hindi nakikipag-ugnayan sa akin? Kamusta ang kalagayan ninayong mag-asawa?" "Hindi. Hindi ko kailangan pera, namimiss kong iyong ina, gusto kitang bisitahin. Saan ngayon naniniran kami sa Novaliches? Saan ngayon nagtatrabaho ako sa Batangas at hindi ako makakapunta, sabihin mo ang address, pag may oras ako, dadalaw ako sa iyo, ako ay abala sa trabaho." Tuminog ang hidayat sa kabilang panig ng telepono, hindi na naghintayang sagot, nagmamadaling pinatay niya ang telepono. Hindi inaasahan na pagkatapos ng 5 taon, ang matandang ama ay makikipag-ugnayan sa kanaya at ang inang naisip niya ay nangangailangan siya ng pera, walang pakialam na nagtatanong kung paano nabibihay ang kanayang kamakalang. Talagang malungkot ang bihayang mag-asawang Ambu. Ang panghalawang taong kanayang tinawahan ay si Nahok, ang anak na labis niyang kinakakalitan, ngunit mas lalo siyang nakakalit, mas lalo niyang naalala ang kanayang anak. "Nahok, ako ito si Ambu. Alam ko na mali ako, Ambu, hiwag mo na akong pakalitan." Sa ngayon, ang mag-asawa ay hindi naman masaya, naibenta na rin ang bahay, hiwag mo na itong ipalala sa akin, tapos na ang nakaraan, hayaan na lang natin. Nakahanap na rin tiran ang mag-asawa mo, namimiss ko ang iyong ina, kasama ang iyong mga anak, ayusin mo na lang para dalawin mo siya sa mga susunod na araw. "May sakit ba sa mama, Ambu?" "Hindi." "Kung ngayon bakit nagmamadali?" "Sa ngayon nagsisimula pa lang akong trabaho sa isang lugar at hindi ako makakapagpahinga, natatakot akong mapalayas, napakahirap makapasok, pag maayos na ang lahat, babalik ako. Usahe, kailangan ko na lang mahtis. Ngunit kailangan mong bumalik ng maha." "Sige, alam ko na." Siya ang anak na pinakamamahal ni aling pirang at siya rin ang dahilan pagkasirang bahay, ngunit nang tawagan niya si Nahok, walang isang salita ang pagtatanong tungkol sa kalisagan kanayang kamakalang. Hindi nag-alala kung paano nabihay ang kanayang kamakalang sa nakalipas na ilang panahon. Sinahok ang anak na walang peso at makasarili na inisip lamang ang sarili, sinahok ay talagang walang itang na loob. Hindi na nalungkot si Mang Ambu, maral ay sanay na rin siya rito, inaasahan na niya na hindi babalik sinahok. Pagkatapos niyang patayin ang telepono, agad niyang tinawagan si Dong, "Halo, ako ito si Ambu." Matagal na naghintay si Dong, ngunit wala pa ring sagot mula sa panig ni Dong, milang nagsalita si Mang Ambu, "Halo, halo." Sa pagkakataong ito, nagmamadaling sumagot si Dong, "Halo, sino ito? Pakisap na lakasan mo ng konti, masyadong maingay rito at hindi ko marinig ng malinaw." "Halo, halo, ako ito si Ambu, naririnig mo na ba ako ng malinaw?" "Naririnig ko na, kamusta na ang iyong mag-asawa? Saan kayo naniniran? Okay lang ba kayo?" "Okay lang ang aking mag-asawa, sa ngayon naniniran kami sa Novaliches, namimiss ko ang iyong ina, kaya gusto niya na bisitahin mo kaming mag-asawa." "Masaya ako at okay lang ang aking mag-asawa, ngunit may sakit ang aking anak na siya at nasa ospital, hindi ako makakapunta. Sa mga susunod na araw na gumaling na siya, pipinta ako, papasok na ang doktor para mag-check-up, kailangan ko nang patayin ang telepono." "Sige, mahalala ka tungkol kayo." Ngayon, ang ilang taong kanayang tinawahan ay si Tay. Si Tay ang pinakamainawang anak sa gripo. Dahil dito, imasa siya na babalik si Tay ipang bisitahin ang kanayang mag-asawa, kaya tinawahan niya ito sa ilang pagkakataon, "Halo Tay, ako ito si Ambu." "Ambu, ako ba ito si Tay? Bakit hindi mo ako tinawahan sa nakalipas na mga taon? Nagtatanong ako tungkol sa iyong balita sa lahat ng dako at hindi ko makiha ito. Kamusta na ang iyong mag-asawa?" Ang buses ni Tay ay imiyak, masaya dahil natanghap niya ang tawag ng kanayang ama, ginawa nitong may konting alif sa Mang Ambu at naantag.
Nginit pinagil niya itu, ang pahinga ay napipi na imalif sa kanang anak na baba, hiwag kanang imiyak, ang aking mag-asawa ay nasa nufalikis, kamusta ang lahat, hiwag kang mag-alala, namimiss kanang ina mo. Pipenta ka ba dito kasama ang iyong asawa? Ngayon ambu. Pwede ba? Ano, may problema ka ba anak? Hindi ambu, sanhayon ang pamilayang aking asawa ay imaning palay, hindi ko'y tumaywan, nginit namimiss ko rin kayo. Pakisapan ko na lang sa aking asawa at pipintahan ko na lang namin. Sige na, hiwag kang mahirapan, pagkatapos mong tapisin ang iyong trabaho, pwede na. Kung ngayon, salamat, ambu, hiwag mo kaming kalimitan. Hindi tapos na, patayin ko na ang telepono, abala ako buong hapon. Sa pachtawag sa bawat anak, naisip niya kung saan magsasama-sama ang pamilya, nginit tumanghap lamang siya ang makadailan. Sa hili, ang makasawang matanda ay nanatili sa mukha ito. Hindi alam ni Mang Ambu kung paano aliwan ang kanang asawa. Kung hanuan may dalang bota, ang pag-alaga sa anak ay nakpapaiwatig ang pasanin ina, mahanda lang para sa mag-asawa. Mabilis na limipas ang isang taon, pinagtaronan mag-asawang Ambu ang buong panahon, malungkot na maka, mayroon ding masaya. Sana sa darating na taon ay maging mapalat at higit sa lahat maging magkakasama ang pamilya. Ngayon, ika-27 ng Pasko, sa taong ito ang inang taon na pinagdiriwang mag-asawang Ambu ang Pasko pagkatapos maraming tragedya sa pamilya. Nakwawalis sa Mang Ambu sa likod bahay nang marinig niya ang tinuhong telepono, inilagay niya ang walis sa sulok ng likod bahay at pumunta sa bahay para sakitin ang tawag. Halo, ikaw ba anay? Kamusta ang kalagayan mo? Okay lang ang hamahalang ko. Totoo ba ang sinasabi ko? Pipenta ba ang pamilya mo para bisitahin ako bikas? Nakipag-ugnayan ko rin sa mga kapatid ko. Pagkatapos imakait siya. Okay, hayaan ko sa mama mong malaman, ibababa ko ang telepono. Ang bawat salita ang halak na Mang Ambu ay kinakawang mainit ang buong bahay, nakmamadali siyang pintahan si Aling Piring para sabihin ang balita, Mama, bikas iwi ang ilang bata kasama ang asawa at anak niya. Talaga Ambu. Masaya ako, walang hindi pipinta. Hindi babalik siya kasama ang lahat ng kapatid niya, nakatakdang bikas na lahat sila iwi. Sa ngayon ang aming pamilya ay magsasama-sama, Ambu. Sa taong ito magkakaroon kaming isang kumpletong Pasko. Ang babaeng ito, ang Pasko ay pipinta at malalaman mo. Isang tawag lamang ang nakbabatid sa kanayang anak na baba na mas masaya siya sa paghahanap ng hinto. Ang buong hobby ay nakising ang dalawang matatandang lalaki dahil sa kasiyahan. Sa imaha, mahang nakising sa Mang Ambu, naglitong tibig, naglitong mainit na tsa at imipo sa harap ng bahay, himihikop ng kapa habang naghihintay na dumating ang kanayang apo. Mahang nakising din si Aling Piring at abalang naglilinis at naglilitong makapahkan para sa pagdating kanayang anak, bagaman siya ay abala, lachang nakangiti sina mama at papa, napakatagal na nilang hindi nakiking masaya. Binuksan ni Aling Piring ang kamay at paan nginit sandali pa ay tumingin sa pintuan, hanindan sa Mang Ambu, habang iminom ng tsa at nililinis, hindi pa rin niya nakalimitan ang pagtingin sa labas ng hate sa likod bahay. Isa-isang imiwirin ang mga anak niya, pamilayang Hay, ang pamilya ni Dong, ang pamilya ni Ti at sa hili ang pamilya ni Nahok. Malaki ang kasiyahan ni Cardo. Ilan lang sa mga gusto nila inilabas na sa kanilang mga anak. Dahil naniniraan sila sa lungsod at hindi ito gano'ng kalaki, inilatag ni Cardo ang dalawang paklalaro sa likod ng kanayang bahay. Nakita ng mga anak niya at kanak kung paano nila hinahamit at sinibikan. Ang halagang 12 milyon ibinigay ni Timang kay Cardo para sa hospital bills, nakapagbayad ng 7 milyon. Ang 3 milyon ay ibinili naman sa mga pampahamot. Dahil sa malaking tulong galing sa pamilya nila Timang, kaya binigay din nila sa kanila na sumali sa kanilang salisalo sa Pasko. Pagkatapos nakalatag na ang mga pagkain. Mayroong isda, manok at kung ano-anong pagkain. Si Cardo ang nakpatawag sa mga anak niya. Tinignan nila ang isa't isa. Sabi nila parang hindi ito sapat.
magsisimula na sa hay na magsalita. Ito lang ba en papa? Hindi pa sapat. Hindi ba kayo nakabiling mas marami? Kami ay galing sa Batangas. Sa naman kinimista ang kanayang misis. Pa, ang asawa ko ay may alergi sa manok. Sa sinutiwak ka ng bibiling manok. Mayroon pa rin at sinibikan niyang ipakita. Tweede ba kayong kimain? Sa nahok naman ay tahimik lang. Pero gusto niya makakain mas marami at ipakita ang pagtrato sa kanila bilang pamilya. Kinimista niya naman sa nanay niya. Ang mga anak ay naktawanan pero tahimik lang. Ang kanilang anak ay mas pinipili ang mahpolaha sa kanilang mga mahalang. Walang ituan po. Sasamahan mo ba kami para kainin ito? Hindi naman kaya mahantay po. Mas mahanda sa hiro kang mahantay na lang kami sa kotse. Hindi na nahantay at tumakbo na polis. Pakkain magiging masaya ang lahat. Ang iba ay nagsimula na lang maglinis para sa kapayan. Habang sila ay naglilinis may naiwan. Alam ko na mahirap para sa amin na pagsamahin ang isa't isa. Kaya sana makalimitan na natin ang kaalitan at maging masaya ang lahat. Nalala bigla ni Aling Toms ang kanayang pagkakamali at lingkod na limaki at mayroong nangyari sa kanayang pamilya at sa buong mundo. Sinabihan niya ang mga anak niya para hiwag makipag-away at pasalamatan nila na mayroong bihay. Tinanggap nila na mahirap tanggapin sila pero sinabi nila na sasamahan nila si mama at papa. Alam nila na may mga problema pa rin pero naalala pa rin nila ang kanilang isa't isa. Medayo lahat na sa timang. Nang nakita niya ang kung anong ginawang mga anak ni Aling Toms. Si Cardo naman nakpatawad sa kay Toms para makalimitan niya ito. Sa lahat ng nangyari alam naman na lahat kung ano ang nangyari. Ukay na kung hindi kayo nakakalat. Bayan na lang natin kung ano ang nangyari at baka ganito lang talaga ang mangyayari sa mga susunod. Timakaw bigla. Hanapin siya. Sa kaina na ako sa ayo. Si Toms naman naglinis ng tahimik. Imayak. Mayroon pa rin siyang problema sa anak niya at sa lahat ng nangyari sa kanayang pamilya. Pag-isap rin sila ni Cardo. Alam niya ang mangyayari sa kanila. Sinisibikan nilang dalawa gawin maging ukay na lang ang lahat. Kahit alam niya na hindi ganito ang magiging sitwasyon natilog na lang si Toms. Nagkaroon siyang sakit. Sinabihan niya si Cardo para sabihan para hiwag ang gastos. Cardo, makang polis na ako. Alam ko na masakit sa kinabitawan kayo. Sa hiro hiwag kayong gemastos at bayan na yun na lang. Hayaan niyo na mina sana hiwag kayong suminot sa akin. Imangan malalim, sinibikan nila pero alam nilang mali. Nakahanap siya ang malapit na hospital. Para paminta kahat pero nachtidida siya kung ano ang gagawin. Tanda niya sa timang at ahat na paminta kay timang. At nachtidida siya kung tama ba itong gawin. Natapos na lang siya kausapin. Tinignan na lang ang mga anak niya. Halo hay, kailangan kong pera para kay nanay, maaari mo ba akong padalan ng pera? Natutulog pa nang marinig niya ang buses ng kanayang ama, labas siyang nainis na pinitol niya ang sinasabing kanayang ama, alam mo ba kung anong oras na? Kung may kailangan ka, imaha na lang, hindi ako makatilog, patilihan mo ako, magtatrabaho pa ako bikas. Sige, tawagan mo na lang ako sa imaha, halo hay. Tinawagan niya si Tay, imasa na ang kanayang mapahmal na anak na baba ay tutulong sa pagbabayad ng bayaran sa ospital, halo sino to? Alam mo ba kung anong oras na? Tay, ako to si Ambu, may sasabihin lang sana ako, may natutulog na ang asawa't anak ko, masayado na, mahal ko. Pagkatapos magsalita, pinatay ahat niti ang telepono, hindi inasahan na ang kanayang hamahalang ay hindi kasangalaha ang tulog ng kanayang asawa, talahang ang kanayang anak na baba ay parang isang basong tibak na ibinius. Tinawagan niya si Dong para himinging tulong, ngunit pinatay niya ang kanayang telepono habang siya ay natutulog. Sanahok na lamang ang hiling pakasa niya, halo Ambu ito. Mayroon ka bang pera?
Ipadola Musa amin ambu wala akong natira, hendepan ga aku nakakakan, magsisimila na aku para magtrabaho ngayong hobby, ibababa ko na. Sinabi ni ambu na mayroon siyang apat na anak, nginit nang kailangan niya ang tulong, wala ni isa sa kanila na tumulong sa kanaya, hindi niya alam kung ano ang gagawin at pinapanood na lamang siyang mamatay. Imipo siya sa lipa at hindi timahal sa pag-isip kung may paraan pa ba, bigla siyang tumayo at pumunta sa lugarang ospital kung saan siya nagtutunating dugo. Lumalabas na balak niyang magbenta ang dugo para makakiyang para sa kanaya. Ngunit ang kanayang edad ay mataas kasama ang kanayang payat na katawan, kaya hindi nang khas ang hanas na kumiyang dugo. Imipo siya at imiyak tulad ng isang bota na nakpapahilo sa hanas, isang batang nas ang limapit para tulungan siyang bimangon at inolaf siya, anong problema mo, ambu? Sabihin mo sa amin at makikita natin kung matutulungan ka namin. May sakit ang misis ko, dinala siya sa silid mga emerensya, ngayon kailangan pera para bayaran ang bayaran sa ospital, ngunit wala akong pera, kaya't pumunta ako rito para magbenta ang dugo. Kung hindi kayo papayag, saan ako kikiyang pera? Siguro ang asawa ko ay hindi na makakaligtas. Iwag kang imiyak, mayroon ka bang mga anak at apo? Bakit hindi mo sila tawagan para padalan kang pera? Mayroon akong apat na anak, ngunit lahat sila ay makasarili na walang itang na loob, hindi ko sila maasahan. Iwag kang imiyak, papasok ako para tawagan sila at titingnan ko kung matutulungan kita. Maraming salamat. Imipo siya rito, naghihintay sa kanaya. Pagkatapos, madali siyang pimasok sa silid, kung saan mayroong tatlong matatandang nas, limapit siya ipang makita kung may paraan para tulungan si ambu, mga kapatid, nakakawa si lolo, isinihot ang asawa ko sa silid mga emerensya. Ngunit walang pera para magbayad ng bayaran sa ospital, wala siyang anak at apo, isa lamang ang dalawang matatandang lalaki sa edad na 60, ngayon nagtatangkang magbenta ng dugo para makakiyang pera. Narinig ang kwento, sinabi bago ang iyong kapatid, subukan ko para isara ang gastusin. Alam naman natin na hindi rin okay na himiliran trabaho para beginig ang pamilya. Nagbibigay ito at nais niyo na babagyan rin ang kapatid natin para kusapin ko para makaning pera. Samantayon naman, nakmila na sila sa pagbalik at pagsasabi kay ambu para malaman kung masaya siya. Bago makapagsimula, tinawagan naman silang mga kapatid para malaman kung okay lang ang lahat. Nasa ospital na ngayon si mama. Imihanging tulong. Sa tingin ko rin hindi okay siya. Magbayad ka na para sa kanaya. Natiwa naman ang nas at ibinalita agad ang balita na kakataba itong peso. Sabi nila okay lang daw. Sana maramdaman nito ang kaligayahan nila, may pupunta na para kinan ang panggastos. Okay lang daw kung hindi sila. Magpasalamat ka kasi tinilanghan kanila. Sinabing nas ang kasama niya para dalhin sa silid. Sinabi niya rin kung ano siya nagpasalamat. Nalaman nila na mahina na ang kalagayan at kailangan pa sa ospital. Sinabi niya rin, ang malabang kalagayan ni Toms kumpara sa kanana. Sinabihan niya din si Toms na saan ngayon ay magpakaling para malahan ni Cardo. Sinabi rin kay doktor kung anong pinapabili. Sinabi niyang pupunta silang magkakapatid para mapag-isapan kung paano nila pupuntahan. Nang malaman niya na nakaramdam na siya ang ginawa daw mas maging maayos na si Toms. Siya naman tutulungan si Toms para bumalik muli ang saya. May itang loob kay Cardo at gustong malaman ang kalagayan niya. Kailangan namin pagtulungan para may balik ang pasasalamat. Nagtagumpay naman kami sa pagyang 30 milyon mila sa galing sa langit. May babalik ba sa amin bigas para bahan kayong award. Kiniha niya sa misis niya para mapatingin at nakyo ang pera niya para sa ospital. Nakumbinsi rin niya sa katotohanan kaya nagtatrabaho siya. Nais kong makilala siya. Nagtataka ako kung may nalalaman ka ba tungkol sa iyong kaibigan. Sinabi niyang magiging katotohanan ang kaniyang bihay. Naklalakad ng mabilis para mapatingin sa ilalakay.
Sinibikaniang ek wentu kai tams peru hende saya te gaan. Pagkatapos, nagbinta ang doktor para magtanong at sabihin ang resulta. Sinabi niyang sa hospital ang resulta niya. Namatay na siya at tumitigil na ang peso. Magpasalamat na lang sa mga doktor. Sinibikan magpakatatag pero naghihintay lang. Naghihintay na lang daw ng imiwi. Naalala na hindi na magiging okay ang dati. May nangyayari sa pagkakilala masakit. Pinarisahan sa kung ano ang nangyayari. Sa kabinaan sinisibikan niya na kausapin sila. Nararamdaman niya na pipinta sila. Tinititahan niya kung ano ang pinakitang pagpapalaga at habang pagpabantay. Ibinigay na lang sila sa nakpabantay. May nakita siyang ginagawa habang naiwan kaya kailangan niyang magdesisyon. Hindi na daw niya sila kailangan. Habang dumating, ibinalita na si Nanay Toms ay wala na. Sa timang nakatilok pa sa sinabi ni Cardo. Milang nakbalik ang pagkataon dahil alam na may nangyayari na. Naghihintay siya para magtanong sa mga nangyayari dahil gusto niya makusap lahat. Sinabi kay Mrs. at gusto rin niya na magkaroon ng opinion kaya sinamahan siya. Sinabi ko na hindi ko naman gusto na makalala kayo. Sinabi niya na gusto ko kayong dalhin. Nakalimitan kayong kaibigan at ng kaibigan. Hindi kami magpapadala. Sinabi niya, ikinalingkot niya ang lahat lalo na si Toms para sa anumang mangyari. Pinatay niya din at sabi niya babalikan namin ang pasasalamat kung nasan si Toms. Habang may pinapanood ang baba. Magiging katotohanan na ilit yan sabi niya. Sinabi ko na sa kanila hindi kanan. Ayaw ko na ilit pangharapin kaya dapat ko na itong malaman. Iniyakan ko na siyang bimalik at humaling kaya wala na akong balak. Kahit ay maalala niya ang hindi ko makakalimitan. Doon ko na malalaman kung ano bang klaseng alala ang meron. Sinabi pa kung ano. Baka kasahanan talaga tayo. Nakang masama tayo. Pati ang apo sa mga kamay. Dapat tayong magsisi. Kinausap ni Miss na mahiwalay sila at iwanan siya para malaman nila ang pasakit. Tiningnan ilit at alam ko kung ano sila dati. Magsisipagtalinghan na ang dalawa. Nahirap na magpaliwanag sa mga nangyayari para sa kanila. Nakatawan daw para ilagay sa tamang pwesto. Ito na rin ang pagkakataon para ipakita ang totoong pagkatao. Sinisahiro ko na pagpabalik na lang ang lahat kaya nagdesisyon na sila kayo kinanilit. Hindi man ako masaya, wala naman nang makakawa tungkol dito. Ang gusto ko lang naman mainhatan at ipakita kung ano kaalaga ang katotohanan sa ngayon. Nahanda kami ng nahanda. Sinibikan naming dalhin ang mga anak sa amin at hindi kayanin. May naglilinis, may gumagawang vloer ang makahanda. Hindi kami makilang sa pamilya at ibibiyos namin ang lahat. Minsan tinawagan niya ang kanyang kaibigan at tiningnan ang mga ginagawa. Nakupo at naglilibot sa kanilang kinakakitaan. Dahil alam na mahirapan. Hindi na ilit nagkaroon ng saya mila sa mga alalahanin. Hindi na talaga nila sila mapipintahan. Sino magsasabi na magiging masaya ba tayo? Mahal din ako para maging magpasalamat kasi nakita ko sila. Naging makilay at narealisa ko kung kailan ang hamali at dapat kong ayusin. Sinabi niya kung paano makikita at pinaktibay milikang sila bato dati. Mayroong nakbalikloob sa kung ano dati. Pagkatapos binuksan niya kung sino haba ang nanang nakbalikloob. Lahat ng anak ay nakbalikloob at himinging suray. Sa pagsisi nayak bigla. Marahil magiging katilat din itong pagpabalik na inasahan. Nagkaroon din sila para maging okay. Nang sabihin niya iyon, may nangyari na at dapat ay iwak na tayo mahiwalaing isa't isa. Kaya din nuwang nakbayad dati tapos nangyari. Sinabi na niya ang katotohanan. Sa ginawa na iyon, hindi na raw sila nahirap. Tama ang pagkakagawa kaya babawin ko ito sa mga kamay niyo. Nakayos naman ang bata. Nakbalikloob na sila sa pahanging suray para magpaliwanag na walang nagawang kasalanan sa pagpaliwanag na ito.
Hindi rin naman makakawang kinan ang mga anak sa mga kamay niyo kaya iwak niyo. Na rin makawang mawala rin to sa kamay niyo. Gusto kong alahan kayo lalo na sa mga anak na kailangan naman na maktiwala sa amin. Kung nakita man sa pagkaili ko sa pagbibigay sa inyo ang kailangan, nanhan ako na babalik ko sa mga panhakong iyon para sa darating. Sinasabi ko na nakakalit ako at babawin ko ito. Basta alam na iwak na tayong makpanghap. Ang dalawang anak ko hindi makontento pero babalik na sila sa tutuang katanghian nila. Sa pagkarinig naman sa anak, sinabi niya kung anong haba ang kasabihan. Kung makbaho ka hindi na ikaw. Ano ba ang dapat ipakita ang problema ng anak? Ipapakita sa mga pamilya ang kinakailangan. Ang pamilyang hindi pamilya. Nakita naman kung paano tayo hiwalayan kaya ito ang nachtiro sa amin. Muli naman sisiguraduhin na hiwak na tayong bimalik. Pero nakita naman na kailangang mohang mas malaki ito. Kailangan daw nilang maksakripsiyo sa bihay na ito. Sabi niya ang bihay na meron. Ikaw pa rin sila. Tinitaknan po ang nahirap na nangyayari. Hindi talaga dapat makpatiloy. Tinitaknan namin kung sino ang kinakailangan. Tapos nalaman rin na dapat makasama pa rin sa isang gripo. Nachdesisyon ilit. Sa ina pa lang ay kailangan natin magkaroon ng desisyon. Sa mga inang nangyayari dapat isaisip natin ang ginagawa natin. Mayroong nasisi. Tweede tayo magkaroon mali. Kaya kailangan natin ang anak. Sa nangyayari sa asawa. Sa pasakit. Sa ngayon dapat tayo maktiwala dahil ang alam ko na ginagawa namin ang lahat kung hindi. May nararamdaman ako. Basta mag-alaga na kami at itiro kung gaano kaalaga ang kaligayahan sa ngayon. Kung hindi man maging maayos, hihingi akong tawad dahil ayun lang ang alam ko. Kung anong ginagawa ko naman hindi ito naglalaw at lahat nalilito ka sa baka to ang hinahanap. Kailangan po ang makapanhakong sa darating. Sinabi ko noon na babawin ko ang halit. Sinabi ko sa anak ko na wag nang makpanghap. Saan makaling o hindi makaling sa tutuang ikhali. Ang sinabi niya ganito na lang bahin. Dahil may nakita siya at tinilinghan niya sa pagpaliwanag nito. Para sa amin, sino ka ba? Bakit ganito ka kang makitingo? Pinaliwanag sa bawat isa. Gusto naming ipakita ang pasasalamat at katotohanan. Alam kong dapat namin alahan ang angkan namin lalo na sa oras ng karawan. Maraming gustong gawin para diyan. Sa darating po. Para makiwa ang lahat. Nang sinabi ko hindi muna ako kailangan alamin kung sino ang tama. Tapos sinabi sa akin na dapat ko na lang malaman. Alam ko na sa panahong to maraming naghintay para sa akin. Lahat ay nakakakita na. Kiniya ko kung anong haba ang nangyari at alam ko ang katotohanan dito. Tay himihinga po kaming tawad. Napaktanto na po namin ang aming makapagkakamali, patawarin niyo po kami, sabi ni Hay na kimakatawan sa kanayang kapatid. Sa tabi niya ay nagsalita rin ng may pagsisisi. Tama po, tay, alam na po namin ang aming pagkakamali, palay niyo po kami tulad noong bata po kami. Pagkatapos niyo po kaming palain, pawin niyo na po si nanay sa probinsya, tay. Sa dong ay sumang-ayon din sa sinabing kanayang kapatid. Tama po, tay, tama ang sinabi ni Kia at ate, pawin niyo na si nanay sa probinsya para malahan namin siya ng maayos, lalo na sa Pasko, para madalaw rin siya ang kanayang apo, tay. Sa nahok ay harauhal na nagsalita sa hili, tay, palay niyo po ako ng maraming beses, tay. Ako po ang benso at ako po ang pinakamamahal ni nanay, kaya ako rin po ang pinakamakilit. Pagkatapos niyo po akong palain, hiwak na kayong makakalit, tay. Nakitang tatay na nagsisisi ang kanayang anak, kaya't siya ay nantig din at suminod sa kanilang kagustuhan. Wala siyang sinabi, tumayo, kiniya ang pamalo, nahinit sa pagkakataong ito, hindi niya pinalo, sa halip ay tumango lamang at limangon ipang tumingin sa kabong kanayang asawa.
Dal sa perano na kolekta na pes, kiniania itu ipang bayaran ang kabayaran sa ospital para kay aling tam, at ang natitira ay ginamit niya ipang humawang libingan para sa kanaya. Bagamat hindi niya sinasabi, halit pa rin siya sa kanayang mga anak kaya't ayaw niyang makialam sila sa pahawang libingan para sa kanaya. Pagkatapos ayusin ang lahat para kay aling tam, bumalik siya sa lungsod at tumira sa bahay ni Timang, at nakbisikleta papunta sa kanayang trabaho bilang isang sehiritay huwart para mabihay. Ang kanayang mga anak ay imivirin sa bahay, ngunit hindi na sila nakpabaya at makasarili tulad ng dati. Madalas nilang dalawan ang kanilang tatay kaysa dati. Sila ay nabihay na may layunin at alam kung paano maktrabaho ipang kimitang pera. Dati nakatira siya sa pamilyang kanayang asawa na hinamak ang pamilyang kanayang asawa dahil siya ay makasarili sa lahat at siya rin ay nakrebelde sa kanaya dahil hindi siya nakpakitang pahalang sa kanayang hamahalang. Pagkatapos ng pagkamatay ng kanayang nanay, siya ay nakbaho, nakatun sa trabaho at nami ay nang masaya sa lahat at minahal siya ang lahat. Ang kanayang negosyo ay nakangmas. Matagumpay at nakipon siyang pero ipang bimiling isang bahay para sa kanayang pamilya ipang sila ay lumipat ng makisa. Ang kanayang anak na baba ay naksimila ring mag-aral ng mabiti at alam kung paano makpakitang pahalang sa kanayang lolo at lola. Simula ng pagkasalan si Tay, nakalala lamang siya sa kanayang asawa at sa pag-alaga sa pamilyang kanayang asawa at hindi pinansin ang kanayang hamahalang. Kaya't hinamak ang kanayang asawa ang pamilyang kanayang asawa at bihira niya itong payahan na bimisita sa bahay dahil inisip niya na ang kanayang pamilya ay mas mahalaga sa mga lalaki kaysa sa mga baba. Hindi maalsiti at pinilit siyang imalis sa paralan at dapat minang mag-alala sa kanayang mga kapatid bago siya magpakasal. Sa pag-inova sa peso ang kanayang hamahalang, ang kanayang asawa ay hindi na malayo sa pamilyang kanayang asawa at kisang loob na pinalalahanan ang kanayang asawa na bimisita sa pamilya. Sinimilan rin niyang bahan importansya ang kanayang pamilya. Siti ay napakasaya. Sedong pagkatapos ng araw na iyon, sedong ay siniportahan kampanaya ipang bimiling isang bahay na halihan para sa mga kahawa. Ang kanayang mag-asawa ay nakaroon isang matatak na lugar ipang maniran kaya't sila ay mapayapa na naktatrabaho, sedong ay napromote bilang pininong kupunan, isang pakto sa sweldo. Ang biyayang kanayang mag-asawa ay mas maayos at matatak. Tutuwa na ang pagkakaroon isang lugar ipang maniran bago magsimilang isang negosyo dati. Ang pagtira sa isang bahay na inipahan na may siveldong halos hindi sapat ipang matiginan ang panghangailangan kasama ang mga anak na madalas na may sakit ay nanghangailangan na hindi sapat ang lakas ipang mag-alala tungkol sa pagpapakitang. Pahalang sa mga mahalang pagkatapos ng isang mas matatak na bihay, siya ay malaya na dalhin ang kanayang mag-asawa at mga anak sa lungsod ipang bisitahan siya. Tatay para maklarong isang hobby at pagkatapos ay bumalik sa kanayang probinsya. So apat na anak, sings ang pinakamasama, hindi nak-alala tungkol sa pagtatrabaho, hindi nak-alala tungkol sa pagsuporta sa kanayang mag-asawa at mga anak, ngunit nang mapagtanto niya ang kanayang pagkakamali. Nagsimula siyang magtrabaho ng masikosig, naktatrabaho araw at hobby, pinakakatiwalan siyang kanayang amo na pamahalan ang bakong bikas na sangkay, kaya't mas mataas ang kanayang siveldo kaysa dati, mas matatak ang bihay. Ang kanayang asawa ay alam na rin kung paano magtrabaho ipang. Makipagkalakalan, nakpikas siyang isang maliit na tindahan ng grocery na nakbebenta sa mga kahawa. Bagamat imipa pa rin siya, ngunit sa kanitong kalakaran, kung siya ay masikosig, sa lalong madaling panahon ay makakabili siyang isang bahay. Siya ay bimiling isang bahay at inanayaan ang kanayang mga kapatid na dumalo sa isang pahing bakong bahay, ngunit hindi niya inanayaan ang kanayang tatay dahil mayroon siyang gustong pag-isapan sa kanayang mga kapatid. Mukhang dumating ang kanayang mga kapatid sa bahay ni Kia, na nagsasabing mayroon siyang isang pahing, ngunit hindi nak-imbita sa haing kahit sino, tanging ang kanayang mga kapatid lamang, nakaupo at kimakain ng isang intimate na pagkain. Pagkatapos kimain, may gustong pag-isapan sa hay sa kanayang mga kapatid. Mayroon siyang gustong pag-isapan at gustong magbigay ng opinyon ang kanayang mga kapatid.
Dapat na ang bensong anak ang nakatira kasama ang kanyang kamahalang, nahinit sa nahok ay wala pang bahay at imipaporan. At kakabili lang niyang bahay, kaya't gusto niyang isama sa tatay para timira kasama ang kanyang